Sa sulok ng mata ni Lilian, nakakita niyang may nakatayo sa entrada ng cubicle. Maya sa computer screen, inihiga niya ang paningin. Nakasandal sa hamba ng entrada at nakapaloob ang mga kamay sa mga bulsa ng slacks ay si Sebastian. Her heart did a somersault. Sa nakalipas na 4 na araw mula na hatid siya nito sa kanila, lagi nang sa cafeteria kumakain si Sebastian. Bagaman di siya nito dinaraanan sa opisina niya, may nakareserba ng mesa sa lugar ng mga executives at tulad siya ni Sebastian, niyayayang kumain. Napapahiya si Lilian sa mga kasamahan niya, pero hindi niya ito magawang tanggihan. Besides, she did not think Sebastian would take rejection easily, lalo na mula sa kanya. And then they would talk a lot of things that were not really of import. But she was happy. Inaasam niyang bawat araw na magkasama silang kumain sa cafeteria. Hindi niya na binibigyang halaga ang usap-usapan ng mga kapwa-empleyado. At kaninang tanghalian hindi siya nagtungo sa cafeteria dahil may apurang pinatatapos si Mr. Pascual. Pagkatapos nalaman niya mula kay Gemma na hindi rin bumaba sa cafeteria si Sebastian. At ayon kay Nelly may breakfast meeting ito at pagkatapos luncheon meeting naman sa isang supermarket executive. Hindi ni Lilian alam yon at si Gemma lang ang naniniwala doon kaya minubuti niyang wag nalang patulan ang mga panunokso. Alanganin siyang umiti. Good afternoon, sir. Sir? Tumaas ang kilay nito. Hindi siya sumagot. 5:30 na, Lilian. Bakit narito ka pa? Wala sa loob na napatingin si Lilian sa wall clock na nakasabit sa kanang bahagi ng cubicle niya malapit sa entrada. Tama ito, 5:30 na. Sumandal siya trying to look calm. Gayong tila binabay yung dibdib niya. I'm almost done, she said. You haven't had lunch either. Muling sabi ni Sebastian, kumunot ang noo. Gusto kong isiping dahil wala ako roon, but I am not that arrogant. I had sandwich. Nag-isip si Lilian kung sino nagsabi ditong hindi siya nananghalian. Marahil ay si Nelly. Sinalya pa ni Sebastian ng tirang kalahating ham sandwich na nasa dulo ng mesa niya at napangiwi ng lihim si Lilian. Naniniwala ako na sabihin mong gagawin mong lahat ng makakaya mo para sa trabaho mo, Lilian. He said, but I did not expect that to include missing important meals and working overtime. She sighed. Ibinalik ni Lilian ang mga mata sa pattern ng formulation sa computer screen. 2 araw niya yung ginagawa. It was another upcoming product na ilalabas nila, a soap made of pollen bee, isang partikular na produkto na nanggagaling sa bubuyog at kilala sa buong mundo sa anti-aging properties nito. It was a natural anti-aging soap. Kailangan malagyan niya yon ng tamang scent para maging kahali-halin ng amoy sa mga consumers. It was an assignment given to her by Topper Pascual. Hindi ni Lilian inaasahang madali, ngunit hindi niya rin inaasahang aabutin siya ng 2 araw sa pagdidisenyo ng scent formula. I'm almost done. Para bukas madala na ulit sa lab. Then tomorrow I will start the design for another scent. How much longer? 4? 5 minutes? Okay. Tuloy na tong pumasok at naupo sa visitor's chair. Tinaas na Sebastian ang binte sa katapat na swivel chair at pagkatapos inihilig ng ulo sa sandalan na isang relaxed position. What are you doing? Naguguluhang tanong ni Lilian. Ihintayin kong matapos ang ginagawa mo. I will take you to dinner and then I will take you home. Lilian opened her mouth to say something but failed to utter a word. And then she came up with, Bakit? Amusement lit his eyes. Niluwagan nito ang necktie at pagkatapos tinanggal at ipinasok sa bulsa ng slacks. Bakit kasi hihintayin mo pang mag-dinner? O bakit hindi ihatid kita sa inyo? Isang malalim na hininga ang pinakawala ni Lilian. Mr. Fernandez, Sebastian, hindi mo ako kailangang hintayin. Besides, it is too early for dinner. At may sarili akong I don't take no for an answer, Lilian. Agap nito sa sinasabi niya sa pagitan ng seryoso at naaaliw na tinig. You should know that by now. She pursed her lips to stifle her retort. After all, Sebastian Fernandez was the big boss. Alam mo ba na gusto kitang tawagan sa inyo sa gabi? Wika na Sebastian matapos ng ilang minutong pananahimik. At alam mo rin ba na hindi ko bibinsang tinampot ang cellphone ko para sabihin sa'yong wala ako maghapon para hindi mo ako hintayin sa cafeteria? Napilitan si Lilian na patayin ang computer niya. Wala nang pumapasok sa isipan niya mula pa kanina. Why would you do that? Itinatanong ko rin sa sarili ko yan. Tumayo ito. Leave it, Lilian. Let's go. Nagtungo sila sa isang lugar na itinuro ni Sebastian sa kanya, sabay sa kanilang mga sasakyan. Isa iyong bagong tayong seafood restaurant na 2 palapag at nasa tagiliran ng South Luzon Expressway. Naka-elevate to dahil nakatayo ito sa isang bulubunduking bato na karaniwan na sa bahaging yon ng expressway. It had a cozy and welcoming ambience.
Gayunman hindi ito maingay. Ang mga mesa hindi gaanong lapit-lapit. Privacy must have been the first and foremost consideration when the interior of the restaurant was designed. Agad silang sinalubong na maitre d'. "Good afternoon, Mr. Fernandez. Ma'am?" Bati ng head waiter. "This way, please." "Bakit kilala ka ng maitre d'?" Pabulong na Sebastian na tanong habang sinusundan nila ito. Sebastian grinned at her. It was the first time she had witnessed that particular expression. It was an outright, thoroughly wicked grin. Her heart took an overdrive. "My mother owns this place." Wala pang 6 na buwan mula nang maitayo ito. Pumanik sila sa ikalawang palapag. Napapaligiran to ng malalaking bintanang salamin na nakatanaw sa metropolis at sa bahagi ng Laguna de Bay. Again, the ambience was warm, comforting, and private. Iilang lamesa lang ang naroon at may kahabaan pa kaysa karaniwan. Marahil para sa mga reserved customers na marami ang bilang. Giniya sila ng head waiter sa isang silid sa pinakadulo ng restaurant. It was a very private room. Sa loob may hindi kalakihang pang-4 ang mesa. Maliban sa mahabang sofa, wala ng iba pang silya. Sa isang bahagi ng dingding, isang picturesque charcoal painting. At sa isang sulok nakakabit ang isang intercom. Sa ibabaw ng mesa may mahabang crystal vase na may 3 rosas. Ang malaking bahagi ng dingding ay okupado ng malalaking bintanang salamin at nakatanaw sa Laguna de Bay. There was no need for air conditioning. Malamig ang hangin pumapasok sa nakabukas na bintana. "This is a nice place, Sebastian. I'm glad you like it," he said, pleased. Pero anong iisipin nila na dito mo ako dinala? There was a little concern in her voice. "That you are very special." Again, he smiled at her. She smiled back. In her heart of hearts, kinagagalak niyang makasama sila ngayon. Inalalayan siya ni Sebastian sa pag-upo sa isang paikot at komportableng sofa na naka-upholster sa black leatherette. Binigay sa kanila ng waiter ang tinatawag na maitre d' ang menu. "Anong gusto mong kainin?" asked Sebastian. "Ikaw na ang umorder," aniya. "Mahilig ako sa seafoods at wala akong hindi kakainin. At kung meron silang kilawing talaba, yun mismong gusto ko." Hindi na po na ni Lilian ang pagkabigla ni Sebastian dahil naagaw ng waiter ang atensyon niya. "That is one of our specialties, ma'am." Nakangiting sabi ng waiter at inilista yon. "With plenty of onions, please." "As you wish, ma'am." "Kayo po, sir." He gazed at her intently, dark eyes flashing, and their gazes locked. Sebastian felt as if he was being caught of the twin whirlpools of brilliant cinnamon eyes, sucking him in with their enchantment. Nahihiyang tumikim ang waiter. Tiningala ito ni Sebastian. "Lahat ng seafoods." The lady said she can eat them all. "At bigyan mo ako ng beer." Sa Lilian naman ang hinalingan ng waiter at tinanong ko anong gusto niyang drinks. "Just water. Pero kung may hilaw kayong manggaya ng gusto ko, ginayat at may kasamang kamatis." Matapos mahingi lahat ng order nila, tumalikod ng waiter. "Mahilig ka ba talaga sa talaba?" Tanong ni Sebastian sa magaang tono. At bago pa siya makasagot, may dinagdag si Sebastian. "At ginayat na manggang hilaw?" She frowned. The question triggered flashes of memories. "Ano yan?" "Talaba at manggang hilaw po. Binili ko sa palengke." "Madre de Diyos, iha? Paano natin kakainin yan?" "Gusto ko po nito." Tumingala si Lilian para ipaliwanag dito na konti lang naman ang nabawas niya sa perang pamalengke. Pero napasinghap na makitang wala itong mukha. Earth to Lilian. Sebastian touched her arm. Nagitlang nalingon niya ito. "What?" Sebastian smiled. "Biglang parang wala ka rito. Tinanong ko lang naman kung mahilig ka talaga sa talaba at mangga. Kay layo na ng iniisip mo?" Bihirang babae ang may gusto ng mga pagkaing iyon. Iniabot ni Lilian ang tubig sa mesa, unang inilapag ng waiter. Pinangalahati niya iyon na tila ba uhaw na uhaw siya. Pagkatapos muling ibinaba at bahagyang nalingon si Sebastian. "Maliit pa ako, yung mahilig na raw talaga ako sa talaba, sabi ng mga magulang ko. Dating may bahay ang lola ko sa malapit na palapasdaan, kadugtong ng dagat. Karaniwan maraming talaba at alimango roon. I was 10 when we had our first vacation here in the Philippines. Nagulat silang lahat dahil halos maubos ko raw ang inihaing talaba. Actually, right from the shell, ni hindi niluto at binuhusan lang ng kumukulong tubig ang mga shells para madaling buksan. And what about green mangoes? I just love mangoes. Hilog man o hilaw. Ano mo bang ginagawa kong juice ng green mango?" Sebastian's smile vanished. "Weird ba?" "Oh, ayan na palang pagkain natin eh."
Hanggang sa magsimula silang kumain, hindi na nagsalita si Sebastian. He was watching her with fascination as she ate her food with gusto. Bakit parang hindi ka kumakain? Nagtatakang tanong ni Lilian nang mapunang halos hindi nito nagagalaw ang pagkain. I am taking my time. At natutuwa akong pagmastang na masarap kang kumain. Bukod pa sa may naalala lang akong walang pinagkaibang kumain sa'yo. Hindi ba ako dapat ang mapahiya sa naalala mo? Inabot ni Lilian ang towel at sa tabi, pinunasan ng bibig at mga kamay. Definitely not. Then he sighed. Then out of the blue, he blurted, I once had a wife. Her hands stilled. Parang biglang may nagbara sa lalamunan ni Lilian. Alam na niya ang tungkol sa pagkakaroon nito ng asawa dahil naikwento na ni Gemma. Pero gusto niyang malaman kung anong dahilan at wala na itong asawa ngayon. Nilinga niya ito at sinalubong ang tingin. What happened? She died. Lilian saw pain in his eyes. At ewan ni Lilian kung bakit naramdaman niya ang sakit na dinaramdam nito. Ang kirot nito ay kirot ng puso niya. Ano pat ang sarili niyang dibdib ay nagsisikip. Her hand automatically reached for his face and touched his cheek. Oh, I am so sorry, Sebastian. Inawakan ni Sebastian ang kamay niya. Hinagka ng palapulsuhan niya. Napasinghap siya na tila napaso. Gusto niyang bawiin mo rin ang kamay subalit mahigpit na iyong hawak. Nito, Sebastian, do you believe in reincarnation, Lilian? He asked huskily. His eyes bored into hers. No, bakit may tinatanong? He closed his eyes for one moment, then opened them again, and twined his fingers with hers. She should have pulled her hand back, but she could not. Tila natural na magkadaop ang mga palad nila. You have so many things in common with my wife, he said gruffly. You even looked a lot like her. She gaped at him, unable to find the words to say. At sa isip ni Lilian nagsisimula na namang magsilimbayang ang mga laalang kagat niyang ipinilig ang ulo. She did not want a headache now, not at this moment. Then she pulled her hand, this time with determination. Binitawan niyo ni Sebastian. Yun ba ang dahilan kung bakit tinanggap mo ako sa gitna ng maraming aplikante? Yes, he said honestly. Ang kakayahan mo, ang magandang scholastic records mo ay karagdagang bonus. At bago pa si Lilian makasagot, muli nitong dinugtungan ng sinabi. Lian, I want you to know that I like you so much. Walang gabing hindi ikaw ang laman ng isip ko mula ng unang araw ng interview. At kung pahintulutan mo ay, no, Sebastian, I can see how much you love your wife. I can see the pain in your eyes when you said that she died. Pero wag mong buhayin sa akin ang asawa mo. Ayokong tuwing nakikita mo ako, asawa mong nakikita mo. Ayokong tuwing nagsasalita ako, siya pa rin ang naririnig mo. Her voice broke. Mabilis siyang tumayo. Dinampot ang bag. Gusto ko nang umuwi, Sebastian. Thanks for the dinner. Hindi mo na kailangan ihatid pa ako sa ibaba. Lilian, wait! Bago si Lilian nakahakbang, nahawakan siya nito sa braso at hinila pabalik. Muli siyang napaupo subalit, bumalandra ang katawan niya sa dibdib nito. Then his arms went around her. Ang isa nitong kamay nilagay sa baba niya at itinaas iyon. It is not my fault that I love my wife. It is not my fault that you look like her. It is not my fault that I was taken with you because of those things. But I also believe you are your own person, Lilian, and I will be damned if I will let you go without finding that person. He took his glasses off, angled his head and covered her mouth with his. He kissed her with all of the emotions, all of the passion that he had tried so hard to keep locked up inside from the past years. He told himself he had not meant this to happen, na hindi ito ang dahilan kung ba't niya dinala si Lilian sa lugar na iyon. He would let her go in a moment, but how sweet her mouth was. Naramdaman ni Sebastian ang sandaling pagtutol nito, pagkatapos ay ang unti-unting pagsuko. Then he heard her sigh when her lips parted under his. Nagdaan sa isip ni Sebastian ang lahat ng mga gabing ginungkol niya, nag-iisa sa sariling higaan. Then he put his hand on the small of her back and pulled her closer. He kissed her again, kissed her until his body hardened with a fierce and raging need. Pinaulanan niya ng halik ang buong mukha ni Lilian. His body shook with need, and when Lilian's arms encircled his neck and her body leaned into his, natitiyak na Sebastian na hindi niya na kaya pang pigilin ang sarili. No, Sebastian, no! But he took her cry, and when he pressed closer, she swayed against him. Her body heated, her mouth as hungry as his. There was a terrible need in him now, apoy na sumisiklab at kumakalat, and he knew if he did not have her, he would go mad. I want you, Lilian, he murmured in her throat. I want to make love to you, with you, now.
Sebastian, we can't. She looked up at him. At sa natitirang liwanag mula sa papalabog na araw, her eyes were yellow gold, or it must be the reflection of the sun. Her eyes were frightened, uncertain, yet excited. Tinanggal niya ang mga botones ng polo shirt niya. Hinatak yon palabas mula sa pagkakatak sa pantalon niya. He opened and unzipped his pants. Pagkatapos hinila niya si Lilian patungo sa kanya. We can't do this, Sebastian, she whispered. Lilian? Hindi din Sebastian gustong mag-isip ng iba pa. At kung may bahagi man ng isip niyang nagbababalang isang malaking kabaliwan ng ginagawa niyang to, wala siyang pakialam. He did not care. He wanted her so much. And that was all that matters. Akin ka, Lilian, sabi ni Sebastian at hinawakan ng balakang nito gamit ang dalawang kamay niya at dahang-dahang inilapit sa kanya. At hindi na napigilan ni Sebastian ang sarili na angkinin ang dalaga. I love you so, darling. Ilang sandaling nakasubsob si Lilian sa dibdib ni Sebastian. Walang marinig kundi ang marahas na tibok ng puso nilang dalawa. Nang humupa ang bagyo ay walang kibong pinakawalan ng sarili mula sa pagkakadaop ng kanilang mga katawan. Tahimik ni Lilian na sinuot ang panloob at isinara ang mga botones ng blusa at inayos ang palda. The calmness of her movements was belied by the turmoil inside her. Mula sa sulok ng mga mata niya ay nakita niya, inaayos din ni Sebastian ang sarili, subalit hindi niya magawang sulyapan ito. Kung maaari lang siyang matunaw ng mga sandaling iyon, mamatamisin niya. She noticed her hands were shaking. She did not know what to do, what to say, and what to think. She was on the verge of bursting into tears. Come here, Lilian, Sebastian said, gruffly. She was only too glad to oblige. Nanginginig ang mga tuhod niya. Nagbigay siya ng distansya sa pagitan nilang dalawa. But Sebastian reached for her and pulled her closer. She closed her eyes. The irrational part of her mind wanted to stay in his arms for as long as forever. Gusto na Lilian tiyakin ito sa kanya na ang nangyari, hindi lang dala ng kapusukan at pananabik nito sa asawa. But that was asking for the moon. Sebastian did not think of her as Lilian. He saw her as the reflection of his wife. I am so sorry I was too rough. Inawakan ni Sebastian ang baba niya at itinaas. She was forced to meet his eyes. Embers of desire still sparkled in his eyes and she involuntarily shivered. Sa kabila ng lahat tulad nito, hindi pa rin humuhupa ang init ng damdamin niya mula sa naganap sa kanila. Binawi niyang mukha at sa halos hindi marinig na tinig ay, You are not rough. You may not believe this but I haven't had a woman for a long time. And had I delayed a second longer, I would have embarrassed myself. Gusto kong mapahiya sa sarili ko. Hindi ako makapaniwalang nagawa ko yon. Paano kung napasukan tayo ng mga waiters? Sinulya pa ni Lilian ang nakasarang pinto. Kinabig siya ni Sebastian. Inihilig ang ulo niya sa balikat nito. Walang papasok hanggat hindi sila tinatawag. Yan ang dahilan kung bakit may intercom ang silid na ito, Lilian. Kaya ba dinala mo ako dito? No. He kissed the top of her head. Hindi yun ang motibo ko nang yayain kitang magtungo tayo rito. Hindi ko alam kung ano nangyari at nawala ako sa sarili ko. I am so embarrassed, Lilian. Believe me, this has never happened to me since 14. I don't remember doing anything like this to my life either. I am not a promiscuous woman, Sebastian. Sebastian smiled gently above her head. Hindi ako nag-iisip ng ganyan, Lilian. Hindi ko alam ipaliwanag ang nangyari. It was not like me to lose control of myself. You must have missed your wife very much. Wika ni Lilian at kumawala mula sa mga bisig nito. Dinampot ang bag na nahulog sa sahig. Mula ron kinuha ang brush at nag-brush ng buhok pagkatapos pinasok mo ni sa loob. Napakulot ang noo ni Sebastian. Bakit mo nasabi yan? He muttered something under his breath. You whispered her name when you had your climax? Iniwas ni Lilian ang kamay nito nang akma siyang aabutin. Iba't ibang damdamin at isipin na nagsasalimbahin sa puso at isip niya. Humakbang siya tungo sa bintana, hinayaang liparin ng hangin ng buhok niya. Madalim na at halos hindi niya na maaninag ang nasa ibaba, maliban sa liwanag ng ilaw at neon lights. Lilian, I want you to know that. The smile was poignant at Sebastian's chest ached. Naiintindihan ko, Sebastian. Hindi mo kailangan magpaliwanag. I admire the love you had for your wife and I envy her. What was her name? Hindi ko gaano nahuli ang pangalang binanggit mo. Her name is Rowella. She went still. Napahawak sa pasimano ng bintana at tila kumukuha ng lakas, then took a deep breath and managed a smile. Lovely name.
Gusto ko nang umalis, Sebastian. His eyes narrowed but she quickly looked away. Hindi sanay yung mga magulang kong umuwi ako ng gabi. Mag-aalala sila. Alright. Tumayo ito at inayos ang sarili. Kinuha ang salaming nasa ibabaw ng mesa at sinuot. May ilang hibla ng buhok ang babagsak sa mukha nito at hinawi lang nito pabalik ng kamay. Lilian, please. Ayokong isipin mong baliwala sa akin na nangyari ngayon lang. It was special. It has been a long time since I made love to a woman. Hindi akong uri ng lalaking itinaas ni Lilian ang daliri at inilagay sa bibig nito. I don't think there is a need to justify what happened, Sebastian. I was in it too. Hindi yun mangyayari kung hindi rin ako nagpatangay. He touched her cheek with his knuckles. Susundan kita sa pag-uwi mo? She smiled. That's ridiculous. Nasa kalagitnaan sila ng bulwagan nang matanaw niya ang isang matandang babaeng pumapanhik. Nasa landing na ito na makita si Sebastian. Iho, I saw your car. Nahinto ang karugtong na sasabihin nito nang matitigan si Lilian. Ang kamay nito ay tumaas sa lalamunan kasabay ng pagsinghap at ang pag-atras. Ruela? Inihulma lang yon ang bibig nito subalit walang lumabas na tinig. Ngayon lang natanto ni Lilian kung bakit gano'n na lamang ang pagkamangha ni Sofia nang makita siya. Mama, I want you to meet Lilian Anderson, Wealthyco's new junior analyst. Pagpapakilala ni Sebastian. Lilian, my mother, Marcela Fernandez. Nilahad ni Lilian ang kamay nito. How are you, Mrs. Fernandez? Hindi ni Lilian maiwasang mag-isip kung nahahalata sa anyo nilang dalawa ni Sebastian ang nangyari sa kanila sa loob ng silid nila dahil nagpalipat-lipat ang tingin si Mrs. Fernandez sa kanila. Tinanggap ni Mrs. Fernandez ang kamay niya sa loob ng kwarto. Same here, Iha. Bakit kayo narito, Mama? Akala ko ba sa Santa Rosa kayo? Mula sa mukha ni Lilian, sa pilitang ibinalik ni Mrs. Fernandez ang mga mata kay Sebastian. Yes. Pauwi na ako na makita ko ang kotse mo sa parking lot, Iho. We have to talk. It's about the proposed Santa Rosa branch. Gusto kong ipakita sa inyong proposed interior design ng restaurant. Ihatid ko muna si Lilian sa ibaba, Mama. I will be back. It's okay, Sebastian. Don't make a fuss. My mother can wait. Isang alanganing ngiti at kaway ang binigay ni Mrs. Fernandez sa kanya. Sa parking, binuksan ni Sebastian ang pinto para sa kanya at na makasakay siya. Hindi kaagad nito sinira ang pinto at niyuko siya. Happy weekend, he murmured. You too. Isasara na ni Lilian ang pinto pero nakapigil pa rin doon ang kamay nito. Lilian, nagtatanong ang mga matang tumingala siya rito. Sino ang unang lalaki sa buhay mo? She had not even thought about it a while. They were making love. A humorless smile tugged at her lips as she gazed up at him and met his eyes. Does it matter, Sebastian? I suppose not. Though it doesn't stop me from being jealous of the man. Hindi si Lilian sumagot at sinira na ang pinto ng box. She was torn between self-loathing and embarrassment. What made her act that way? Having made love with her boss in a place that was almost public, in a sofa? And Sebastian crying out another woman's name while having his climax. Nasaan ang kahihiyan niya? Ang pagpapahalaga sa sarili. She wanted to cry right after but he held herself. She had to maintain dignity in any worst situation. She closed her eyes momentarily. Sino ang unang lalaki sa buhay mo? Sinisikap sagutin sa sarili ang tanong na iyon. She had not even known if she was virgin or not. As it was, hindi si Sebastian ang unang lalaki sa buhay niya. Hindi kaya binigyan lang niya ng kahiya ng sarili? She grew up in a permissive society. Baka hindi lang isang boyfriend ang nagdaan sa kanya. Was she a promiscuous woman? How could she have given herself to Sebastian in wild abandon? How could making love to him seem so familiar? It was as if they had made love 1,000 times before. Lately, naging madalas ang pananakit ng ulo niya at karaniwan na ay sa Sebastian ang anumang bagay tungkol dito ang pinagmumulan. She is in dead ringer. Sebastian? Hindi siya sumagot. Iniling ang ulo sa sofa na kanina lamang ay saksi sa pagtatalik nilang dalawa ni Lilian Anderson. The make love was amazing. Tulad ng kung paano sa kanilang dalawa ni Ruela. May gagawin bang malaking pagbabago ang Lilian na ito sa buhay mo, Iho? Ang mama niya. Hindi ko alam, Mama. Ang masasabi ko sa inyo walang naman ang isip ko kundi siya lamang sa nakalipas sa isang buwan. Dahil nakilala mo sa kanya, si Ruela. It's impossible not to. You've seen her. Paano si Sofia? Wala akong pagtingin sa kanya bago ko pa nakilala si Ruela. Wala pa rin akong pagtingin sa kanya ngayon.
Pero inaasahan niyang kayong dalawa, Sebastian. Then that is her problem, not mine. Besides, gusto niya bang magkamanugang na babaeng kung sino-sinong lalaki ang kasama? Napasinghap si Mrs. Fernandez. Sinisiraan mo ba ang kinakapatid mo, iho? Oh, Mama, you should know me better than that. Hindi ko gustong magsalita pa ng tungkol kay Sofia. I am not going to marry her, end of story. And what about this Lilian? Muli ni Sebastian na inihilig ang ulo sa sofa. Tinikit ang mata at itinaas ang mga binti sa mesang naligpit na ang pinagkainan nila. Nanatiling ganoon ang ayos niya hanggang sa marinig ang buntong hininga at mga yabag ng ina patungo sa pinto. She stopped at the door and turned to look at him. All I want is for you to be happy, Sebastian. Sana'y alam mo kung saan patungo ang buhay mo. Unfair para kay Lilian kung nang dahil lang sa pagiging magkahawig nila ni Rowella ay sa kanya mababaling ang pansin mo. Hindi pa rin siya sumasagot. Narinig niya ang pagbukas at ang marahang pagsara ng pinto. He did not bother to open his eyes. His mother's perfume was strong at nanatili sa ere. Subalit hindi iyon binura ng matamis na amoy ni Lilian sa katawan niya. Lilian, he murmured. She felt familiar. Her body felt familiar. She fit, he fit, they fit together. It was as if he was making love to Rowella at ang ginawa lang nila ni Lilian kanina ay isang pagtataksil. Hindi niya isinasali ang minsang pagtatalik nila ni Sofia. Isang linggo matapos mailibing ang papa niya. Yon ay kung may naganap niyang pagtatalik. He had been drunk in his condominium when Sofia arrived. Ni hindi niya nga maalala kung anong nangyari ng sinundan gabi. Nang magising siya kinabukasan, nasa tabi niya na ito at walang saplot. Siya man ganun din. Ginawang hagdanan ni Sofia ang bagay na yon upang ipamalitang magkasintahan sila. At hindi lang minsang sinikap nitong gamitin ang budhi niya upang mapakasal sila nang dahil lang sa isang gabing wala siyang matandaan. Subalit wala siyang may dadahilan sa naganap sa kanila ni Lilian. He wanted her from the very beginning at kanina, sa kauna-unahang pagkakataon, humalagpos ang kontrol niya. Guilt and anguish filled him. Sa pagkakahilig sa sandalan na sofa na patitig si Sebastian sa kisame. All of a sudden, it was as if the ceiling had turned into a big white screen. At ipinakita niyon sa kanya ang pangyayari sa nakalipas na halos 5 taon at kung papaano sila nagkakilala ni Rowella. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.